Pag-ibig. Isang gabi sa loob ng isang bar. Hi, Miss. Miss, nabighani kasi ako sa ganda mo. Pwede bang malaman ang cellphone number mo? Ibibigay ko na sa yung number ko kung meron kang BMW, malaking bahay sa Boracay, malaking sweldo, at saka milyones na pera sa bangko. At sa tingin ko naman, wala ka nun. Kaya ang sagot ko, no! Sa totoo lang, wala akong BMW kasi meron akong Ferrari. Wala akong bahay sa Boracay kasi meron akong isla sa Palawan. Di ko naman kailangan ng malaking sweldo kasi ako naman ang may-ari ng kumpanya. Wala naman akong milyones sa bangko kasi may bilyones ako. Akin nga tong bar na to eh. Ay! Klase! Ang classic talaga! Klase! IFM, ang bango-bango, ang bango-bango, ang bango ng detergent ko. Sa pabanguhan ng detergent with Fabcon, ano nga bang mas gusto? Ayon sa research sa Metro Manila, halos 80% ng mga misis mas gusto ang bango ng Pride with Fabcon kaysa leading brand even after 24 hours. Dahil ang Pride may tuloy bango microbeads para sa bangong tuloy-tuloy buong araw. Tuloy-tuloy bango. Kaya misis, tuloy na sa Pride with Fabric Conditioner. Tuloy-tuloy bango ng Pride with Fabcon ko. Ituloy ang bango with Pride. Pride with Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Ipinakikilala ang kampyon ng 10 Commandments, si Mang Moy. Commandment number 1. Kumain ng iba't ibang pagkain. Iba't ibang pagkain? Yes, mga pagkain nagbibigay ng iba't ibang sustansyang kailangan natin. Halimbawa, Sa protina, may itlog, isda at butong gulay. Sa carbohydrates, kanin, mais o tinapay. Vitamin at mineral, gulay at prutas. kung halo-halo. Ibang commandment na yan, Elmer. Sundin ang 10 Commandments para sa sigla at lakas ng buhay. Paalala ng National Nutrition Council ng DOH. Araw-araw kang champion with Milo at sa regalong hatid ng RMN Big Christmas Raffle Promo 2017. Para makasali, ipagpalit sa pinakamalapit na IFM at RMN AM stations mula Lunes hanggang Biyernes ang 2 empty packs ng Milo Powdered 22 grams o 2 empty packs ng Milo Nutri-Up 24 grams o isang empty pack ng Milo Powdered 22 grams at isang empty pack ng Milo Nutri-Up 24 grams upang makakuha ng tig-isang raffle coupon. Siguraduhin lamang na ang mga empty packs ay may expiration date na April 2018 onwards. Ang raffle coupons mo maaaring maging cash linggo-linggo up to 500,000 pesos sa grand draw. Napakalaking pamaskong regalo ang ipamimigay kaya sali na! Hatid sa inyo ng Milo. Get champion energy every day at ng RMN at IFM. Promo runs from October 30, 2017 to January 12, 2018. See posters and flyers for details. Per DOH FDA CFRR permit number 1471 series of 2017. Huwag ka nang mahiya! Sabayan mo na ang mga kanta! Malay mo, may magbigay pa ng aginaldo sa'yo! Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! IFM. Pasko na naman, Pasko na naman, kaya kami ngayon'y naririto upang kayong lahat ay aming handugan ng iba't ibang himig na pamasko. Ang Pasko ay sumapit, tayo ay mangagsiawit ng magagandang himig dahil sa ang Diyos ay pag-ibig. Nang si Kristo ay isilang, may 3 haring nagsidalaw at ang bawat isa ay nagsipaghandog ng tanging alay. Bagong taon ay magbagong buhay, nang lumigaya ang ating bayan. Tayo'y magsikap upang makamtan natin ang kasaganaan. Tayo'y mangagsiawit habang ang mundo'y tahimik. Ang araw ay sumapit,
Christmas na malwalhati, ang pag-ibig pag siyang naghari, araw-araw ay magiging Pasko lagi. Ang sanlipo ng pagbarito, hihingi po ng aginaldo. Kung sakaling kami perwisyo, pasensya na kayo't kami namamasko. Ang Pasko ay sumapit. Araw ng pagsilang ni Jesus na di natin malilimutan. Halina tayo ay manalangin, nang tayong lahat ay kanyang pagpalain. Ang Pasko ay ating pasayahin sa pagmamahalan natin. Maligayang Pasko sa bawat tahanan. Ang dalangin namin sana ay makamtan masaganang buhay sa taong darating. Ang maging palad sana natin. Dinggin lamang ang dalangin, darating ang hangarin. Sama-sama na awitin ang isang Ama namin. May gayak ang lahat ng tahanan, masdan nyo at nagpapaligsahan. May parol at ilaw bawat bintana, may sadyang naiiba ang ibang kulay. Kay ganda ang ayos ng simbahan, Ang lahat ay inaanyayahan. Nang dahil sa pagsilang sa sanggol na siyang maghahari ng panghabang panahon. Ang Pasko'y araw ng bigayan, ang lahat ay nagmamahalan. Tuwing Pasko ay lagi ng ganyan, may sigla, may ganap ang bayan. maligaya, Maligayang Pasko kayo'y bigyan, masagana, masaganang bagong tao'y kamtan. ipagdiwang Araw ng may kapal, upang manatili sa atin ang kapalaran at mabuhay na lagi sa kapayapaan. Mano po ninang, narito kami ngayon humahalik sa inyong kamay. Salamat ninang sa aginaldo pong inyong ibibigay. Pasko na naman, kaya kami ngayon'y naririto, upang kayong lahat ay aming handugan ng iba't ibang himig na pamasko. Maligaya, maligaya, maligayang Pasko sa inyong lahat. IFM ay aking best friend. Sa Paskong darating, Santa Claus nyo'y ako rin. Pagkat kayong lahat ay naging masunurin. May candy at tsokolate, peras, kastanyas na marami. Sa araw ng Pasko, huwag nang malulumbay, ipagdiwang ang araw habang nabubuhay. Sa Paskong darating, Santa Claus nyo'y ako rin. Pagkat kayong lahat ay mahal sa akin. Sa Paskong darating, Santa Claus nyo'y ako
Pasko darating, Santa Claus nyo'y ako rin, pagkat kayong lahat ay naging masunurin, pagkat kayong lahat ay mahal sa That song was brought to you by Smart Dishwashing. Tanggal-galing ang sebo, tanggal-galing ang bakterya. Tanggaling-galing. That song was brought to you by Surf. Subukan ang perfume na walang katulad ng Surf. That song was brought to you by Milo. Get champion energy every day. Oh, may naisip ka na bang pang-exchange gift? Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Eto na ang IFM Hugot Scoop. Hatid ba ni Madam Inday ang iyong mga kapalaran na aking hinimas-himas mula sa aking bolang kristal? Cancer. Yung puso mo tulad ng nguso ng kapitbahay mo. Wasak na wasak. Huwag magpiling, huwag damdamin. Ito'y pawang gabay lamang para sa iyong nagugulumihan ng isipan. Pride Bar, hindi lang puti, kisla puti. Pag nilaban sa Pride Bar Blue, ang puting damit ay magiging Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. Sa Pride Bar Blue, pwedeng hindi na ako magtina, anyel o bleach dahil ang Pride Bar Blue ay may power whitener na nanunuot sa bawat hibla. Kaya ang damit ay kisla puti at panayan pa sa kamay. Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. Pride Bar Blue with power whitener. Di lang puti, kisla puti. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS, ang kampyon ng 10 Commandments. Mang Moy, caller sa line 1. Hello? Mang Moy, pinagtatalunan kasi namin ni Mrs. kung hanggang kailan dapat i-breastfeed ang baby namin. Commandment number 2 yan. Sa unang 6 months ni baby, breastfeeding lamang. Mula 6 months, bigyan din siya ng ibang angkop na pagkain. Pero tuloy pa rin ang breastfeeding. 2 taon? O higit pa, para mas malubos ang nutrisyong nakukuha ng bata. Tama pala si Mrs. Sundin ang 10 Commandments para sa sigla at lakas ng buhay. Paalala ng National Nutrition Council ng DOH. Uy! Bagong damit? Bagong sapatos? Sana yung muka, bago din! Pataas ang edad, pababa ang muka. Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! IFM. Mulat sa pool ay alam mo na tanging ikaw lang ang yaman ko. Walang kisalap, kintot nilag. Kapag ika'y walang galak. Ang hiling lang sa Pasko, sana'y mayakap mo. Naalala mo pa ba ang sabi ko, sinta? Paskong Pasko sa puso ko, kapag ika'y kasama ko. Paskong Pasko kahit alam ko nang mayroon ka pang iba. Paskong Paskong nadarama, basta't kapiling na kita. Paskong Pasko lagi kahit di araw ng Pasko. Walang kislap, ginto't ilag. Kapag ika'y walang galak. Ang hiling lang sa Pasko, sana'y mayakap mo. Naalala mo pa ba
Pasko kahit alam ko nang mayroon ka pang iba. Paskong Paskong nadarama, basta't kapiling na kita. Paskong Pasko lagi kahit di araw ng Pasko. Paskong Pasko sa puso ko kapag ika'y kasama ko. Paskong Pasko kahit alam ko nang mayroon ka pang iba. Paskong Paskong nadarama, basta't kapiling na kita. Paskong Pasko kahit alam ko nang mayroon ka pang iba. Paskong Pasko sa puso ko kapag ika'y kasama ko. Paskong Pasko lagi kahit di araw ng Pasko. Paskong Pasko lagi kahit di araw ng Pasko. Whenever I see girls and boys selling lanterns on the streets, I remember the child in the manger as he sleeps. Wherever there are people giving gifts, exchanging cards, I believe that Christmas is truly in their hearts. Let's light our Christmas trees for a bright tomorrow, where nations are at peace and all are one in God. Let's sing Merry Christmas and a happy holiday. This season may we never forget the love we have for Jesus. Let him be the one to guide us as another new year starts. And may the spirit of Christmas be always in our hearts. In every prayer and every song, the community unites, celebrating the birth of our Savior Jesus Christ. Let love like that starlight on that first Christmas morn lead us back to the manger where Christ the child was born. So come, let us rejoice, come and sing a Christmas carol with one big joyful voice. Proclaim the name of the Lord. Let's sing Merry Christmas and a happy holiday. This season may we never forget the love we have for Jesus. Let him be the one to guide us as another new year starts. And may the spirit of Christmas be always in our hearts. Let's sing Merry Christmas and a happy holiday. This season may we never forget the love we have for Jesus. Let him be the one to guide us as another new year starts. And may the spirit of Christmas be always in our hearts. IFM
Jack Frost nipping at your nose. Yuletide carols being sung by a choir, and folks dressed up like Eskimos. Everybody knows a turkey and some mistletoe help to make the season bright. Whoa, tiny tots with their eyes all aglow will find it hard to sleep tonight. You know that Santa's on his way. He's bringing lots of toys and goodies on his sleigh, and every mother's child is on the spot to see if reindeer really know how to fly. And so I'm offering this simple phrase to kids from 1 to 92. Though it has been said many times, many ways. Merry Christmas. Merry Christmas. To you. Merry Christmas. To you and you too. Merry Christmas. To you, you too. Merry Christmas to you. Merry Christmas. Silver bells, soon it will be Christmas Day. City sidewalks, dressed holiday style, in the air there's a feeling of Christmas. Children laughing, people laughing, each smile, smile, and memories to honor you here. Silver bells, it's Christmas time in the city. Ring-a-ling, hear them ring. Soon it will be Christmas Day. pangregalo? Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Gawing
mas masarap with real chocolate ng Malkist ang inyong Pasko. Real na real ang chance mong manalo with Malkist Chocolate at sa regalong hatid ng RMN Big Christmas Raffle Promo 2017. Para makasali, ipagpalit sa pinakamalapit na IFM at RMN AM stations mula Lunes hanggang Biyernes ang 2 empty packs ng Malkist Chocolate 24 grams upang makakuha ng isang raffle coupon. Ang raffle coupons mo, maaaring maging cash linggo-linggo up to 500,000 pesos sa Grand Draw. Napakalaking pamaskong regalo ang ipamimigay kaya sali na! Hatid sa inyo ng Malkist Chocolate, so crunchy with real chocolate at ng RMN at IFM. Promo runs from October 30, 2017 to January 12, 2018. See posters and flyers for details. Per DOH FDA CFRR permit number 1471 series of 2017. Pride Bar, hindi lang puti, kisla puti. Pag nilaban sa Pride Bar Blue, ang puting damit ay magiging Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. Sa Pride Bar Blue, pwedeng hindi na ako magtina, anyel o bleach dahil ang Pride Bar Blue ay may power whitener na nanunuot sa bawat hibla. Kaya ang damit ay kisla puti at panayan pa sa kamay. Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. Pride Bar Blue with power whitener. Di lang puti, kisla puti. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Ano ang pangatlong kumain-ment, Mangmoy? Kumain-ment number 3. Kumain ng gulay at prutas araw-araw. Sa almusal, tanghalian at hapunan. 3 times a day? Oo ba? 5 servings o higit pa kada araw. Kailangan ito para humaba ang buhay. Mahilig kayo sa prutas at gulay, no? Correct ka dyan, Elmer. Paborito ka malunggay at kangkong. Panghimagas ko, saging, mangga, minsan, papaya. Pampakinis pati ng kutis, di po ba? Napansin mo, ha? Sundin ang 10 Kumain-ments para sa sigla at lakas ng buhay. Paalala ng National Nutrition Council ng DOH. Start your day the champion way. Drink Milo every day as part of a nutritious breakfast because Milo powder drink has champion energy nutrients like Protomalt, B-complex, and iron that will give you energy for your busy day ahead. Push yourself to your full potential and be a champion with confidence and determination. Get champion energy with Milo every day. This is IFM. The music station of RMN. In Dagupan, 104.7. 104.7. Hit after hit, IFM. Eto na ang aginaldo ng IFM sa'yo, idol! Lahat ng kanta, pampasko! Pati istorya sa likod ng kanta, malalaman mo! Mamamasko po ni Antong 1963. Kaya smile ka lang dyan, pwedeng makikanta. Siguradong good vibes ang iyong umaga. It's the most wonderful time. Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Sasakyan kita sa lahat ng gusto mo. Sasakyan kita, basta't sasakyan, uwiin ako. Kung gusto mo ng kiss, bibigyan kita
alegría Macarena, que tu cuerpo es para dar la alegría y cosa buena. Dale a tu cuerpo alegría Macarena, Macarena. Dale a tu cuerpo alegría Macarena, que tu cuerpo es para dar la alegría y cosa buena. Dale a tu cuerpo alegría Macarena, Macarena. Alegría Macarena, que tu cuerpo es para dar la alegría y cosa buena. Dale a tu cuerpo alegría Macarena, Macarena. Dale a tu cuerpo alegría Macarena, que tu cuerpo es para dar la alegría y cosa buena. Dale a tu cuerpo alegría Macarena, Macarena. Alegría Macarena, que tu cuerpo es para dar la alegría y cosa buena. Dale a tu cuerpo alegría Macarena, Macarena. Dale a tu cuerpo alegría Macarena, que tu cuerpo es para dar la alegría y cosa buena. Dale a tu cuerpo alegría Macarena, Macarena. Alegría Macarena, que tu cuerpo es para dar la alegría y cosa buena. Dale a tu cuerpo alegría Macarena, Macarena. That song was brought to you by White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist tested. Your Kojic wish come true. That song was brought to you by Pride with Fabcon. Ituloy ang bango with Pride. That song was brought to you by Smart Dishwashing. Tanggal galing ang sebo, tanggal galing ang bakterya. Tanggaling galing. That song was brought to you by Milo. Get champion energy every day. Oh, may naisip ka na bang pangregalo? Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Maong yaong bayes? Agtantay mangi pawil? Nayari ka? Ang bango-bango, ang bango-bango, ang bango ng detergent ko. Sa pabanguhan ng detergent with Fabcon, ano nga bang mas gusto? Ayon sa research sa Metro Manila, halos 80% ng mga misis mas gusto ang bango ng Pride with Fabcon kaysa leading brand even after 24 hours. Dahil ang Pride may tuloy bango microbeads para sa bangong tuloy-tuloy buong araw. Tuloy-tuloy bango. Kaya misis, tuloy na sa Pride with Fabric Conditioner. Tuloy-tuloy bango ng Pride with Fabcon ko. Ituloy ang bango with Pride. Pride with Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS, ang kampiyon ng 10 Commandments, Mang Moy. Commandment number 4. Kumain ng isda, karne at ibang pagkain may protina. Ikaw, Elmer, anong alam mong may protina? Mga paborito ko, manok, itlog, tokwa. Ano pa? Ang mga butong gulay tulad ng
Alam ko na! Sitaw, bataw, patani. Sundin ang 10 Kumain Meds para sa sigla at lakas ng buhay. Paalala ng National Nutrition Council ng DOH. Amoy na amoy ang bango ngayong Pasko with Surf at sa regalong hatid ng RMN Big Christmas Raffle Promo 2017. Para makasali, ipagpalit sa pinakamalapit na IFM at RMN AM stations mula Lunes hanggang Biyernes ang 2 empty sachets ng Surf Rose Fresh o ng Surf Purple Blooms o kaya naman ng Surf Cherry Blossom upang makakuha ng tig-isang raffle coupon. Ang raffle coupons mo, maaaring maging cash linggo-linggo up to 500,000 pesos sa grand draw. Napakalaking pamaskong regalo ang ipamimigay kaya sali na! Hatid sa inyo ng Surf. Subukan ang perfume na walang katulad ng Surf at ng RMN at IFM. Promo runs from October 30, 2017 to January 12, 2018. See posters and flyers for details. Per DOH FDA CFRR permit number 1471 series of 2017. Uy! Bagong damit? Bagong sapatos? Sana yung muka bago din! Pataas ang edad, pababa ang muka. Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! IFM. Darating, nais ko'y ikaw pa rin ang aking kapiling at sa mga araw ang darating walang ibang hindi pangarap ko'y ikaw pa rin kung ito'y panaginip ay ayaw ko nang magising magbabago ang matamis mong pagtingin kahit na hindi Pasko piliw ako'y lagi mong mahalin sa Pasko darating nais ko'y ikaw pa rin ang aking kapiling at sa mga araw pang darating
dati. Pag-ibig ko'y ikaw pa rin. Chestnuts roasting on an open fire, Jack Frost nipping at your nose, Yuletide carols being sung by a choir, and folks dressed up like Eskimos. Everybody knows a turkey and some mistletoe help to make the seasons bright. Tiny tots with their eyes all aglow find it hard to sleep tonight. They know that Santa's on his way. He's loaded lots of toys and goodies on his sleigh, and every mother's child is gonna spy to see if reindeers really know how to fly. And so I'm offering this simple phrase to kids from 1 to 92. Although it's been said many times, many ways, Merry Christmas to you. They know that Santa's on his way. He's loaded lots of toys and goodies on his sleigh, and every mother's child is gonna spy to see if reindeers really know how to fly. And so I'm offering this simple phrase to kids from 1 to 92. Though it's been said many times, many ways, Merry Christmas to you. IFM ay aking best friend. Puso ko'y namamasko. Sana ay malaman mo. La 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 ang himig sa saliw ng pag-ibig. Puso ko'y namamasko. Sana ay pakinggan mo. Narararara ang tiyempo. Ikaw ako, sabay tayo sa awit ng Pasko. Sa iyong pagbalik, ako'y nananabik sa bisperas ng araw ng Pasko. Tala
ko, sabay tayo sa awit ng Pasko. Sa iyong pagbalik, ako'y nananabik sa bisperas ng araw ng Pasko. Tala ay magniningning sa iyong pagdating. Puso ko'y namamasko sa piling mo, nahanap ko. Puso ko'y namamasko sa piling mo, nahanap ko sa iyong pagbalik. Ako'y nananabik sa bisperas ng araw ng Pasko. Tala ay magniningning sa iyong pagdating. Puso ko'y namamaskot sa piling mo, nahanap ko muli. A 24 na ng Disyembre, wala pa akong regalo. Ubos ang pera, butas ang bulsa, paano na to? Nalibot na ang bawat mall at shopping center, walang makitang pwedeng mahingi na libre. Minamahal ko, pagbigyan sana ako. Kung pwede lamang ang gagawin ko para sa'yo, sisindihan ko ng kandila ang buong Ayala. Bawat simbahan ako'y magpapamisa, buong Pilipinas bubugnusan ng saya at kanta. Para sa'yo, nung dating Christmas, kahit papano meron akong regalo. Ngayon mahirap, maraming gastos, kapos pa ang sahod ko. O sana'y maintindihan mong aking kalagayan, ang ninanais lamang ay iyong kaligayahan. Labas sa gastos, lahat ay gagawin ko. Kung pwede lamang para sa Christmas, itong alay ko. Sasama kita sa simbang gabi at noon
ako. Dog, magandang araw. Oh, magandang araw naman po sa inyo. Manong Octavio, ano pong atin? Magtatanong lang sana ako. Pwede pa ba ako magpatuli kahit na 99 years old na ako? Pwede, Lolo Octavio. Talaga ba? Ay, anong gagawin? Pakukuluan natin yan. Ano? Umayos ka, ha? Ano akala mo sa sandata ko? Bulalo! Ayan! Ang klasik talaga. Klasik! IFM, ang bango-bango, ang bango-bango, ang bango ng detergent ko. Sa pabanguhan ng detergent with Fabcon, ano nga bang mas gusto? Ayon sa research sa Metro Manila, halos 80% ng mga misis mas gusto ang bango ng Pride with Fabcon kaysa leading brand even after 24 hours. Dahil ang Pride may tuloy bango microbeads para sa bangong tuloy-tuloy buong araw. Tuloy-tuloy bango. Kaya misis, tuloy na sa Pride with Fabric Conditioner. Tuloy-tuloy bango ng Pride with Fabcon ko. Ituloy ang bango with Pride. Pride with Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS! Mang Moy, nandito si Aling Otsit. Kamusta po? Eto, 77 na, kumakayod pa rin. 77, matibay ang mga buto nyo, Nay. Sinusunod nyo tiyak ang Commandment number 5. Uminom ng gatas at kumain ng ibang pagkain mayaman sa calcium. Siyempre, pero kaya ako narito. Baka gusto nyong bumili ng dilis. Yung palang naamoy ko. Dilis, mayaman sa calcium yan. Isang tabo nga yan, Mother. Oo ba? Ako, isang balde. Sundin ang 10 Commandments para sa sigla at lakas ng buhay. Paalala ng National Nutrition Council ng DOH. Araw-araw kang champion with Milo at sa regalong hatid ng RMN Big Christmas Raffle Promo 2017. Para makasali, ipagpalit sa pinakamalapit na IFM at RMN AM stations mula Lunes hanggang Biyernes ang 2 empty packs ng Milo Powdered 22 grams o 2 empty packs ng Milo Nutri-Up 24 grams o isang empty pack ng Milo Powdered 22 grams at isang empty pack ng Milo Nutri-Up 24 grams upang makakuha ng tig-isang raffle coupon. Siguraduhin lamang na ang mga empty packs ay may expiration date na April 2018 onwards. Ang raffle coupons mo maaaring maging cash linggo-linggo up to 500,000 pesos sa grand draw. Napakalaking pamaskong regalo ang ipamimigay kaya sali na! Hatid sa inyo ng Milo. Get champion energy every day at ng RMN at IFM. Promo runs from October 30, 2017 to January 12, 2018. See posters and flyers for details. Per DOH FDA CFRR permit number 1471 series of 2017. Huwag ka nang mahiya! Sabayan mo na ang mga kanta! Malay mo, may magbigay pa ng aginaldo sa'yo! Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! IFM. Merry Christmas, Papa! Happy New Year, Papa! Laban-laban, oh bawi-bawi. Get, ow! Laban-laban, oh bawi-bawi. Ow! Oh, magsaya at mag-iwan pagkat sinilang na. Ang hari ng lahat, ang hari ng lahat. Kaya't ating buksan ang pinto ng ating kalangitan. Get, ow! Bakit Papa, labas ko'y kay saya. Pagmula nang dumating ka, ayaw ko na mawalay ka pa. Dahil muling malolo ka. Lapit na ang Pasko, bakit kaya nalulungkot ako? Maalala mo pa kaya ang tulad ko naghihintay sa'yo? Kaya ngayong sasapit ang Pasko, dalangin ko ay dinggin mo. Na muli sanang makita ka sa araw ng Pasko. Get, ow! Bakit
Thank you. Ang bait mo, Papa. Thank you. Bakit, Papa? Labas ko'y kay saya. Pagmula nang dumating ka, ayaw ko na mawalay ka pa. Dahil muling malolo ka. Bakit, Papa? Labas ko'y kay saya. Pagmula nang dumating ka, ayaw ko na mawalay ka pa. Dahil muling malolo ka. IFM ay aking best friend. Sayaw kikay, sayaw kikay. Sayaw kikay, sayaw kikay. Hilig magpa-cute, ay kikay. Malambing pa sa kambing, ay kikay. Kalong na maharot, ay kikay. Pag-ibig kumumiti, ay kikay. La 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 la. La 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 la. Tip-tap, tip-top, flip-flop,
That song was brought to you by Smart Dishwashing. Tanggal galing ang sebo, tanggal galing ang bakterya. Tanggaling galing. That song was brought to you by Columbia. Maligayang Pasko mula sa Columbia International Food Products Incorporated. That song was brought to you by Pride with Fabcon. Ituloy ang bango with Pride. That song was brought to you by Milo. Get champion energy every day. Kahit walang Christmas tree at Christmas lights, Paskong Pasko pa rin ang feeling! Ay, Pasko na! Eto na ang IFM Hugot Scoop. Hatid ba ni Madam Inday ang inyong mga kapalaran na aking hinimas-himas mula sa aking bolang kristal? Leo, isa lang ang magagawa mo, ang maghintay. Maghintay sa wala. Huwag magpiling, huwag damdamin. Ito'y pawang gabay lamang para sa iyong nagugulumihan ng isipan. White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist tested, your Kojic wish come true. Don't you wish the regular Kojic soap you use gave you more? When there's a wish your heart believes. Ang wish mo, nandito na. Introducing new White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist-tested Kojic Whitening na may shea butter for moisturizing and tea tree oil to help prevent pimples. Para sa Kojic na puti at Kojic na kinis. New White Rose. Your Kojic wish come true. Suggested retail price 25 pesos for 60 grams. White Rose Kojic Whitening Soap. Manufactured by AZS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. AZS! Mangmoy, kailan bang hugas ang maigi ang gulay? Lulutuin rin naman. Elmer, itong repolyo mo malinis pero tignan mo mga singit-singit. Ngik! Sabi ng Commandment number 6, tiyaking malinis at ligtas ang ating pagkain at tubig. Alam mo ba, na-ospital ako nung bata pa ako kasi may mikrobyo ang nakain ko. Ako naman, uminom ng tubig sa karinderya. Nadali ako ng diarrhea. Mismo! Sundin ang 10 Commandments para sa sigla at lakas ng buhay. Paalala ng National Nutrition Council ng DOH. Sigurado, napapasabay ka na! Marami pa! Para good vibes ang umaga! Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! IFM. Wala ka pa. Hanggang kailan kaya ako maghihintay sa iyo? Bakit ba naman kailangan lumisan pa? Ang tanging hangad ko lang ay makapiling ka. Sana ngayong Pasko ay maalala mo pag-ibig mo. At kahit wala ka na, nangangarap at umaasa pa rin ako. Muling makita ka at makasama ka sa araw ng Pasko. Wala ka pa. Hanggang kailan kaya ako maghihintay sa iyo? Bakit ba naman kailangan lumisan pa? Ang tanging hangad ko lang ay makapiling ka. Sana ngayong Pasko ay maalala mo pa rin ako. Hinahanap
There is something special about this time of year. The Christmas feelings everywhere. Just got home to join you. I've been away too long, but now I'm back to share my love. Friends are reunited, one big family, filled with love to last throughout the year. Christmas time, time to share our love. Come and join the tidings to the world. Christmas time, the best time of the year. Yes, it's Christmas time. Oh, Christmas time. You and me together, a sleigh ride in the park, loving kiss straight from my heart. Snowflakes falling gently. The smell of chestnuts in the air, and the Christmas lights they gleam across the sky. Oh, it's Christmas time. Christmas time, time to share our love. So come and join the tidings to the world. Christmas time, the best time of the year. Yes, it's Christmas time. Oh yeah. Do you remember everything felt so when I held you close to me? Oh yeah. Do you remember those cold Christmas nights when we saw the world in harmony? Christmas time, time to share our love. Come and join the tidings to the world. Christmas time, the best time of the year. Always the Christmas time. All the boys and girls. Christmas time, time to share our love. Come and join tidings to the world. Christmas time, time to share our love. Come and join tidings to the world. Christmas time, time to share our love. Come and join tidings to the world. Christmas time, time to share our love. Come and join tidings to the world. Christmas time, time to share our love. Time to join tidings to IFM, King Best Friend. Oh, Dazzle Joe signs of stopping, and I brought some corn for popping, and the lights are turned way down low. Let it snow, let it snow, let it snow. But if you really hold me tight, all the way home I'll be warm. But as long as you love me so, let it snow, let it snow, let it snow. And at this time of year, when there's Christmas cheer, we will kneel and pray to be
picture curly heads with presents waiting neath the tree as they slumber in their beds. And if we're worried and we can't sleep, we'll count our blessings instead of sheep, and we'll fall asleep counting our blessings. And now that we're so happy, we would like to share our joy. We bring to you this message of cheer, whether you be girl or boy. We wish you a Merry Christmas, we wish you a Merry Christmas, we wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. We wish you a lot of presents, we wish you a lot of presents, we wish you a lot of presents and a lot of good cheer. We wish you a Merry Christmas, we wish you a Merry Christmas, we wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. And when Christmas Day is over and it's time to sleep, you can count your blessings instead of sheep, and you fall asleep counting your blessings. Thank you! Ang babait ninyo, thank you! Bitin ba, Idol? Sa susunod ulit! Tuwing umaga, ito ang iyong Christmas habit! Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Pride Bar, hindi lang puti, kisla puti. Pag nilaban sa Pride Bar Blue, ang puting damit ay magiging Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. sa Pride Bar Blue. Pwedeng hindi na ako magtina, anyel o bleach dahil ang Pride Bar Blue ay may power whitener na nanunuot sa bawat hibla. Kaya ang damit ay kisla puti at panayin pa sa kamay. Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. Pride Bar Blue with power whitener. Di lang puti, kisla puti. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Eh ano kung ganyan ka pumorma? Eh ano kung masaya ka maging kakaiba? Eh ano kung ram ang drink mo? Eh kung sadyang maganda lang talaga taste mo, piliin mong maging ikaw. Tanduay Select. Eh ano kung kakaiba? Piliin mong maging ikaw. Tanduay Select. Drink responsibly. Mas magiging better ang Pasko mo with Tang at sa regalong hatid ng RMN Big Christmas Raffle Promo 2017. Para makasali, ipagpalit sa pinakamalapit na IFM at RMN AM stations mula Lunes hanggang Biyernes ang 2 empty litro pack sachets ng alinman sa mga sumusunod. Tang Orange, Tang Pomelo o Tang Guyabano upang makakuha ng tig-isang raffle coupon. Ang raffle coupons mo maaaring maging cash linggo-linggo up to 500,000 pesos sa grand draw. Napakalaking pamaskong regalo ang ipamimigay kaya sali na! Hatid sa inyo ng Tang. Your best Tang made even better at ng RMN at IFM. Promo runs from October 30, 2017 to January 12, 2018. See posters and flyers for details. Per DOH FDA CFRR permit number 1471 series of 2017. Naririnig nyo? Nagluluto si Mang Moy. Ginisang gulay. Lagyan natin ng asin para malasa. At ayon sa Commandment number 7, iodized salt ang gagamitin ko. Stricto si Mang Moy kahit sa pantimpla. Siyempre, para may iodine. Mahusay ito sa mga buntis dahil tumutulong sa mental at physical development ng magiging sanggol nila. Iwas goiter din. Nag-iodized salt kaya ang nanay ko nung ipinagbubuntis ako. Ano sa palagay mo, Elmer? Sundin ang 10 Commandments para sa sigla at lakas ng buhay. Paalala ng National Nutrition Council ng DOH. Pasko kami namamasko. Pasko ng Fruity Pop at Pochi, Frutos at ng Champi. Lamig ng iFood, kilig ng Beef Fresh. Inuman mo pa ng may juice at mainit na Chopwick. Bigyan mo pa ng Monami, Yaki at So Lucky. Pasko
masarap na pambaon sa lakad ng pamilya, mapa-road trip man o beach ka pa. Pochi Gummies ang kasama. With Champion Energy nutrients from Milo, Proximo, B-complex, and iron for my day. Hey, hey, get started the Champion way. You can energy now. Champion Energy, drink Milo every day. Milo every day. $3 piece for Champion Energy, drink Milo every day. Milo every day. Get Champion Energy nutrients with Milo so you can start the day the Champion way. Oh, mga listeners natin dyan, masakit ba ang katawan nyo dahil naglinis kayo ng bahay? Siniguro nyo kasing lahat ng sulok ng bahay malinis. Yan tuloy, sakit ng katawan mo ngayon, ano? Ikaw naman, partner. Siyempre, kailangan kapag naglilinis lahat ng sulok ng bahay, dinadaanan. Tama ka dyan, partner. Pero teka lang mga listeners, tanghali na, hindi ba't may pasok kayo ngayong umaga? Hala, sige, baka mapagalitan kayo ng mga boss nyo, kaya bangon na! Huwag kayong mag-alala mga tagapakinig. May solusyon kami sa inyo para maibsan ang sakit na nararamdaman mo. Bangon na dahil may ibuprofen Advil naman para maalis yan sakit na nararamdaman mo. Tama ka dyan, partner. Why don't you take Advil? Advil targets many kinds of pain. Kayang gamutin ang sakit mula ulo hanggang paa. Not only it can relieve your body pain, it also relieves more than 4 types of pain, such as headache, backache, muscle aches, and pains in joint pains, toothache, and even dysmenorrhea. Kayang-kayang ibsan ang higit pa sa 4 na uri ng sakit ng katawan. Kayang-kayang i-target ang many kinds of pain. Advil from Pfizer? Yes! Bukod sa kayang mag-target ng many kinds of pain ito, alam nyo ba na ang Advil ay proven to be stronger than paracetamol? Kaya kung may sakit sa inyong mga katawan, tulad ng ulo or ngipin, dapat mag-Advil na lang kayo kaysa sa ibang paracetamol brands. Di lang siya mas malakas na paracetamol. Naka-liquid gel form pa ito, kaya ito ay may almost 3 times faster absorption versus ordinary ibuprofen tablets. So ano mga tagapakinig, bangon na at mag-Advil liquid gel na. Inom na nang makapasok at di mapagalitan ng mga boss nyo. Tama ka dyan! So take Advil Liquid Gel. Advil can target many kinds of pain, mula ulo hanggang paa. Kayang-kayang magbigay ng ginhawa sa higit pa sa 4 na klase ng pain. It is proven to be stronger than paracetamol, kaya sa Advil ka na, kaysa sa mga ibang paracetamol brands. Bukod pa rito, it is absorbed almost 3 times faster than ordinary ibuprofen tablets. Kaya switch to ibuprofen Advil for many kinds of pain. Ibuprofen is the generic name of Advil. If symptoms persist, consult your doctor. 6:02 na! It's a happy holiday in the Philippines. This is IFM. IFM. The music station of RMN. In Dagupan, 104.7. 104.7. Hit after hit, IFM. Programang magpapatangzap talaga dahil enjoy. Enjoy na kakwentuhan at katawanan mo sa umaga. Aarangkada na ang Ay sa Umaga. You know I look good. I got a ponytail. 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 I put it on. I take it off. I got a ponytail. That's what I got. I got a ponytail.
Parapapapapapapapapá. Morro do Dendê, onde invadir. Nós com os alemão vamos se divertir. Porque no Dendê eu vou dizer como é que é. Lá não tem mole, nem pra DRE. Pra subir aqui no morro até o Bop treme. Não tem mole pro exército civil, nem pra PM. Eu dou maior conceito para os amigos meus. Mas Morro do Dendê também é terra de Deus. Vamos lá! Morro do Dendê, onde invadir. Nós com os alemão vamos se divertir. Porque no Dendê eu vou dizer como é que é. Aqui não tem mole, nem pra DRE. Pra subir aqui no morro até o Bop treme. Não tem mole pro exército civil, nem pra PM. Eu dou maior conceito para os amigos meus. Mas Morro do Dendê também é terra de Deus. Vem um de AR-15 e outro de 12 na mão. Vem mais dois de pistola e outro com 2 oitão. Um vai de ouro na frente e escoltado o camburão. Vem mais dois na retaguarda, mas tão de croque na mão. Amigos que eu não me esqueço, nem deixo pra depois. Lá vem dois irmãozinhos de 762. Dando tiro pro alto, só pra fazer teste. Dina, Indratec, Pistol, eu te enxeste. Eles são bandido ruim e ninguém trabalha. De AK-47 na outra mão a metralha. A vizinhança dessa massa já diz que não aguenta. Nas entradas da favela já tem ponto 50. E se tu tomar um pá, será que você grita? Seja de ponto 50 ou então de ponto 30. Esse rap é maneiro, eu digo pra vocês. E finalizo o rap detonando de granada. IFM, aqui best friend. 369, the goose drink wine. The monkey chew tobacco on the streetcar line. The line broke, the monkey got choked, and they all went to heaven in a little rowboat. Clap, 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 snap. Clap, pat, clap, snap. Clap, clap, everybody dance to the music. Right hand. Do-do-do-do-do-do. 369, the goose drank wine. The monkey chewed tobacco on the streetcar line. The line broke, the monkey got choked, and they all went to heaven in a little rowboat. Clap, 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 snap. Clap, pat, clap, snap. Clap, clap, everybody dance to the music. Okay.
That song was brought to you by Smart Dishwashing. Tanggal-galing ang sebo, tanggal-galing ang bakterya. Tanggaling-galing. That song was brought to you by Tanduay Select. Piliin mong maging ikaw. Select. IFM ay aking best friend. Singa makwarta. Antas ay kargay wallet to, lima. Nayari ka? May tanong si Nicole Hiala. Mas importante ba ang paramihan ng hinugasang plato o ang tunay na kalinisan nito? Hoy, Mrs! Kahit milya-milyang plato ang kaya ng dishwashing liquid mo, sa kaunting patak na hinalo sa tubig, sigurado ka bang tanggal ang sebo at bakterya? Hoy, Mrs! Dapat magpaka-smart tayo. Sa Smart Dishwashing, tanggal ang sebo, tanggal ang bakterya. Tanggaling-galing! Kaya Mrs., magpakatotoo. Mag-Smart Dishwashing tayo. Smart Dishwashing. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. For the wages of sin is death, but the free gift of God is eternal life in Christ Jesus, our Lord. Romans 6:23. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag-MX3 araw-araw para M-Extraordinary. Ma! May bago kong binili para sa inyo ni Dad. Ano yan? Tikman nyo dali. Di ko akalain na may sasarap pa pala siya. Ito, New Tang Orange. May bagong fresh, juicy, orange taste. New Tang Orange? Di ba masarap na yun? Mas sumarap pa? Kailangan ko rin matikman yan. Daddy, halika na dito. New Tang Orange. May bagong fresh, juicy orange taste. Your best Tang Orange made even better. Also try New Tang Pomelo and Tang Guyabano. Bili na! Tang, your best tang made even better. Narito na tayo sa Kumainment number 8. Mang Moy? Hinay-hinay sa pagkaing maaalat, mamantika at matatamis. May tanong po si Miss Josie. Masama ba kung puro prito kinakain? Oo naman, Josie. Isipin mo ang taba at mantikang maiipon sa puso at ugat mo. At dahan-dahan din sa chichirya at soft drinks. Naku, mahilig pa naman ang mga anak ko dyan. Sanayin na sa wastong pagkain habang bata pa. Tumpak, Mang Moy. Sundin ang 10 Commandments para sa sigla at lakas ng buhay. Paalala ng National Nutrition Council ng DOH. Tibayan na ang iyong loob with Tanduay at sa regalong hatid ng RMN Big Christmas Raffle Promo 2017. Para makasali, ipagpalit sa pinakamalapit na IFM at RMN AM stations mula Lunes hanggang Biyernes ang isang cap ng Tanduay Rum 5 years, 250 ml o 375 ml o 750 ml. O kaya naman isang cap ng Tanduay Light, 375 ml o 750 ml upang makakuha ng tig-5 raffle coupons. Ang raffle coupons mo, maaaring maging cash linggo-linggo up to 500,000 pesos sa grand draw. Napakalaking pamaskong regalo ang ipamimigay kaya sali na! Hatid sa inyo ng Tanduay. Tibay ng loob, tibay Tanduay. Drink responsibly at ng RMN at IFM. Promo runs from October 30, 2017 to January 12, 2018. See posters and flyers for details. Per DOH FDA CFRR permit number 1471 series of 2017. Anong oras na? Ay, 6:14 na. That time check was brought to you by White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist tested. Your Kojic wish come true. That time check was brought to you by Columbia. Maligayang Pasko mula sa Columbia International Food Products Incorporated. Programang magpapatangzap talaga dahil enjoy. Enjoy na kakwentuhan at katawanan mo sa umaga. Aarangkada na ang Ay sa Umaga. Ella Lambingera, Dado Cancionero. Magandang umaga mga best friend! Alam mo, every morning na lang ba to? Alam mo, ang ganda ng banat eh. Ganda ng... Oo nga eh. Take to that. Good morning! Yun eh, no? Magandang umaga sa lahat ng mga best friend natin.
Wow, it's Monday again! Nakakaloka, bakit ganon? Monday na naman! Kaya nga, it's November 27, 2017! At syempre, ilang kembot na lang mga best friend, papasok na tayo sa buwan ng Disyembre! Kaya naman sa mga best natin dyan, dalian mo na! Meron na bang regalo sa inyong mga ilalim ng Christmas tree? Wow! Okay, kung wala pa, best friend, alam ko na, gipit ka ngayon. Baka sa ilalim ng kama, di ba? Ilalim ng kama? Oo, merong mga ganun. Doon nilalagay para surprise. Alam ko kagabi lang, doon ako nakakita ng ganung birthday, napakasaya. Grabe. Talaga? As in yung celebration, mga gift. Akipunsya Punsya, ang tamot lang. Kumusta ang punsya? Ayos mo lang ba mayaman sa panangan, syempre. Natsul ka? Natsul lang. Agay! Noon lang, alam mo kapag punta ka ng birthday o ng handaan, no? Or sabihin mo na sa bahay ng nililigawan mo, ng boyfriend mo. Di ba nakakahiya kumuha ng marami? True lale. Pero nakakahiya rin naman kumuha ng konti. Sasabihin nila, Aki, nababaingan ka, ipaabong nilabat. Di ba? Pero na yung paabong mo, papasok. Aginaya, babuha ka, kapit pababae. True lale. Nuko kaalis yo. Agi, anang namuman. Sige, andado kan siya nero. Dakal swing kagatong plato to. Kante, ay, mantampuwag, kanto. Si ilalambingirang, gano'ng masuka, upong ito mga buha ka, kanto. Nalalaw! Di ba? Bakit ganun? Para sa'yo ba? Ano bang mas gusto mong kunin na? Mamaliban sa sakto, ha? Ako pag gutom ako talaga, ay, syempre. Marami. Sige, itarya mo ta. Ikaw ba, may masasabi ka ba kung doon sa isang tao na maraming kinain sa handaan mo? Ako wala akong masasabi kasi best friend Dado Cancionero, yung mga pagkain na yon, hindi ko naman ginawa yon para sa amin lang. Ginawa ko yun para sa mga bisita. Why not? Bakit ako magko-complain, diba? So, ibig sabihin, pag si Ella Lambingera ang naghanda, sky is the limit, no? Eat all you can. Eat all you Kaya can. As long as meron, di ba? True lale. Ikaw. Sa birthday mo, punta kami. Tagal pa yun. Eat all you can. Ako, sa tingin ko, hindi rin. Wala namang masama, di ba? Kung kumain siya ng kumain. Parang bakit mo kasi i-issue? At ang mas laktanad kini, aray Pinoy. True lale. Issue unda, di ba? No, amay pa nagasasampot mat. Issue unda mata, no, desprendado. Alang ang kalong sampot sa nagaw kalaman. Pansampot ya kanon. Ay, pansampot ta kanon. Ayos malaba sa mga isang patakanan, pero sa alit, di ba? May mansampot lang, amay sa sampot to. Siyempre, nasumpal sa handaan, wala nila aromatong papakanan. True lale. Yun ang masama naman doon. Yun yung yun yung issue doon no? Oo. Kaya nga yung iba, di ba naghahanda sila na pagkahandaan, meron silang naka-ready na ipapamigay. Oo. Meron pa yung sasabihin, kasi merong buffet. Di ba? Meron yung mga pag-buffet, sabihin nila, sigalay kiyang mangkargad sa may plato, data ni upot ang data. Wala naman na kine. Diskarte. Pero sa ikin, sa rami aram sa gagawin na per plate. Akapakla. Yung plastikan da. Aluran ko, Sara Mais, kanto. Asumpal. Pero eto, speaking of handaan, best friend Dado Cancionero. Dahil nga 3 araw na lamang, bago magpasko, meron tayong update sa mga presyohan ngayon. Naku, best friend ha. Eto, nakakatuwa, no? Dahil dito po sa Dagupan City ay siniguro po ng samang industriya ng agrikultura o DINO o SINAG, di ba? Na hindi po magkakaroon o magiging normal lamang ang presyo ng karne, manok at baboy. Okay. Dito sa atin sa Dagupan. At syempre, eto best friend, kapag sinabi nga presyohan ng manok at baboy, nagkakaiba yan Iba sa Manila, iba dito sa Pangasinan. Kasi meron tayong sarili mga best friend na supplier or producer ng mga karne, mga best tsaka friend. meron din tayong sariling sinusunod din dito na retail price. Which is nakakatuwa dahil ayon sa SINAG, susundan daw ito ng mga tindero-tindero natin. Market vendors natin. Malaking tulong to sa atin, Tama ka dyan. Yung natanggap mo na yung Christmas bonus mo, tapos nakita mo na papataas na rin yung mga bilihin, parang ayaw mo na lang igastos yung Christmas bonus. Oo, kasi alam mo na nagkaroon ka nga naman ng bonus, dagdag sa sweldo, pero dagdag din naman yung bibilin mo. True lalay. At eto,
isa pang good news mga best friend. Dahil dito po sa Dagupan City, drug cleared na po ha ang syudad ng Dagupan ayon yan sa PNP Dagupan. Wow! Congratulations nga naman, no? Eto mga best, patuloy pa rin yung ng mga barangay officials. Yeah? Sila kasi yung mga nagre-report. If ever man meron silang nararamdaman na isang drug personalities. Doon sa kanilang mga barangay. Wow. Maganda rin na sila mismo sa kanilang barangay ay nakakatulong sila sa pagsumpo ng droga mga best friend. Actually, maganda yung naging ideya na i-open sa lahat ang pagre-report, di ba? Tama. And yung ginawa ng ating gobyerno na tukhang, di ba? Actually, tukhang, best friend, para sa mga hindi nakakaalam, no? Hindi po siya ine-expect natin na binabaril. Tama ka dyan. Ang tukhang is pupuntahan ka sa bahay mo, kakausapin ka. Wala naging bad yung perception ng mga best natin dyan sa tukhang na yan. Binaril Kaya tayo mga best friend, dapat nasa mindset natin na ang tukhang is not all about pagbabarilin agad. Tama. So, ibig sabihin, pag ikaw sinabihan ka nila na tutukhangin ka nila, hindi ibig sabihin nun ipapatayin ka na agad. Diba? Dadalawin ka muna sa bahay mo to get you cleared. Kausapin ka, ganun. Bakit? Bawal ka bang bisitahin? Maliban lang kung meron ka talaga tinatago, di ba? True lalay! At eto pa, isa pang good news. Ano yun? Kasi best friend Dado Cancionero, if you know, yung si Rivera, anong pangalan na nun? Yung... Marian? Hindi! Yung karelasyon dati ni Jose Rizal. Martin Rivera. Hindi, si Leonor Rivera. Ay, bakit? Yung kanyang piano, kasi si Leonor Rivera, taga dito sa Dagupan City, diba? Yung kanyang piano, best friend, lumang-luma na yun, nadala sa Bulacan. Antik na, okay. At nung nadala sa Bulacan, mga best friend, parang nagtaka yung mga taga Bulacan doon na bakit nandoon yung piano ni Leonora Rivera. Wala namang connection yun sa history nila doon. Kaya ngayon, inuwi na dito sa Dagupan City mga best friend. Which is my connection talaga sa culture at history ng Dagupan City. Si Leonor Rivera po, taga Rivera Street. Oo, kaya nga, name after Leonora Rivera. Ang ganda, no? Ay, diba? Kaya dyan mo makikita. Si Amado, taga Amado rin siya. Tapwak. Taga-Tapwak din siya. Sino si Tapwak? Tanungin ko nga rin sino si Pantal. Grabe ka ha. Papalamig na. Mga best friend, ang panahon natin. Ito po ha, ang lagay ng ating panahon na patuloy na nakaka-apekto ang intertropical convergence zone sa may Mindanao. At syempre, easterlies sa may katimugang Luzon at silagang bahagi ng Kabisayaan. At syempre, amihan sa may hilaga at gitnang Luzon naman mga best friend. At dito naman sa atin, asahan na may pulupulong mahinang pag-ulan dahil sa amihan. Ayan, ibayog ingat pa rin mga best friend ha. Dala-dala po ng payong. At syempre mga best friend, pwede mo na kaming i-text sa aming i-text line para sa inyong mga pagbati. Ano nga ba ang ganap dyan sa inyo? Meron bang malamig na kape? Meron malamig na kape? Meron bang malamig na tsokolate? Ang sarap! Malamig na pagmamahal. Samahan ng mga malalamig na maska. Ayaw ko yun. Kawawa naman. Huwag kayong mabahala dahil kami na lang magpapainit ng inyong umaga dahil sa pagtawa mga best friend. Tama ka dyan. Kasama nyo na, best friend Dado Cancionero. At syempre, best friend Alan Lobinyara. Dito lamang yan sa programang Ay sa Umaga. Magbabalik ang programang Ay sa Umaga pagkalipas ng mga musika at paalala. IFM, best friend mo at best friend ko. IFM, best friend mo at best friend ko. Nakilala kita sa di ko inaasahang pagkakataon. Nakakabigla, para bang sinadya at tinakta ng panahon. Tila agad akong nahulog ng hindi napapansin. Pero tadhana ko'y mukhang di tayo pagtatagpuin. Pinili kong lumayo, ngunit pilit din may bumabalik sa'yo. Ikaw pa rin pala ang hanap-hanap na dapat, na kahit magpanggap di matatago na ang iyong yakap. Ang hanap-hanap pa lang
kadaling alisin ka sa buhay kong ito. Sino ba kumibig ng iba? Pero di rin nawala ang pag-ibig ko sa'yo. Sa tuwing kapiling siya'y ikaw ang nasa isip. At kahit maging panaginip, may ika'y nakapaligid. Pinili kong lumayo, ngunit pilitin may bumabalik sa'yo. Ikaw pa rin pala ang hanap-hanap parapat, na kahit magpanggap di matatago na ang iyong yakap. Ang hanap-hanap parapat, di nagbabago. Ikaw ang hanap-hanap parapat, para sa pusong nangangarap, umaasa magsasamang muli. Para sa'yo at para sa'kin, natangi lang dalangin Ay happy ending bandang huli. Oh, kahit magpanggap di matatago na ang iyong yakap. Hanap, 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 Di nagbabago, ikaw ang hanap. Ikaw pa rin pala kahit magpanggap di matatago na ang iyong yakap. Hanap, hanap, di nagbabago. ikaw ang hanap, hanap, Di may lalaho, kay aking pangarap. di nagbabago. Ikaw ang hanap-hanap ko. Ikaw pa rin pala ang hanap-hanap parapat, na kahit magpanggap di matatago na ang iyong yakap. Ang Hanap, di nagbabago. ikaw ang hanap, hanap ko. IFM ay aking best friend. I got a condo in Manhattan. Baby girl, what's happening? You and your invited, so gonna get to clapping. Go pop it for a plan, pop it for me. Turn around and drop it for a plan, drop it for me. I'll rent a beach house in Miami. Wake up with no jammies. Lobster tail for dinner. Julio served that scampi. You got it if you want it. Got it if you want it. Said you got it if you want it. Take my wallet if you want it now. Jump in the Cadillac, girl, let's put some miles on it. Anything you want, just to put a smile on it. You deserve it, baby, you deserve it all. And I'm gonna give it to you. Gold jewelry shining so bright. Strawberry champagne on us. Lucky for you, that's what I like. That's what I like. Lucky for you, that's what I like. That's what I like. Sex by the fire at night. Silk sheets and diamonds, all white. Lucky for you, that's what I like. That's what I like. Lucky for you, that's what I like. That's what I like. I'm talking trips to Puerto Rico. Say the word and we go. You can be my flica, girl, I'll be a flico, mamacita. I would never make a promise that I can't keep. I promise that your smile ain't gonna never leave. Shopping sprees in Paris, everything 24 carats. Take a look in that mirror. Now tell me who's the fairest? Is it you? Is it you? Is it me? Is it me? Say it's us, and I'll agree, baby. Jump in the Cadillac, girl, let's put some miles on it. Anything you want, just to put a smile on it. You deserve it, baby, you deserve it all. And I'm gonna give it to you. Gold jewelry shining so bright. Strawberry champagne on us. Lucky for you, that's what I like. That's what I like. Lucky for you, that's what I like. That's what I like. Sex by the fire at night. Silk sheets and diamonds, all white. Lucky for you, that's what I like. That's what I like.
Welcome sa ating math class. Magkakaroon tayo ng oral recitation. 2 plus 4. Ma'am! O, ikaw nga, Buknoy. Sagutin mo. 2 plus 4, 6. Samba. O sige, para mapatunayan mong magaling ka talaga, ito ang follow-up question. 4 plus 2. 4 plus 2, 9 po. Ha? Anong 9? Eh, binaliktad niyo po yung tanong, kaya binaliktad ko rin po yung sagot. Ay! Classic! Ang classic talaga! Classic! White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist tested, your Kojic wish come true. Don't you wish the regular Kojic soap you use gave you more? When there's a wish, your heart believes. Ang wish mo, nandito na. Introducing new White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist-tested Kojic Whitening na may shea butter for moisturizing and tea tree oil to help prevent pimples. Para sa Kojic na puti at Kojic na kinis. New White Rose. Your Kojic wish come true. Suggested retail price 25 pesos for 60 grams. White Rose Kojic Whitening Soap. Manufactured by AZS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. AZS. Heaven and earth will pass away, but my words will not pass away. Matthew 24:35. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag MX3 araw-araw para MXtraordinary. Alam mo, best friend, isa sa pinakamahirap na pakiramdam ay yung magtrabahong inuubo. Sobrang hassle sa pakiramdam, di ba? Kaya para sa ubong walang tigil, mag-Robitussin DM. May cough calma combo ito na may menthol na. May pantulong alisplema at pampigil ng ubo pa. Para tigil ang parusa sa makulit na ubo, mag-Robitussin DM. Dextromethorphan HBr Plus Guaifenesin is the generic name of Robitussin DM. Ang pambatang Robitussin, Robikids, tumutulong magpalabnaw ng plemang makapit. Para sa ubong may plemang bata, mag-Robikids. Carbocysteine is the generic name of Robikids. If symptoms persist, consult your doctor. Mang Moy, kanina pa tumatawag itong si Miss Eloisa. Good morning, Miss Eloisa. Mang Moy, kapag may edad na, kailangan pa ba mag-exercise? Dapat. Commandment number 9. Panatiliin ang tamang timbang. Sa pagtanda natin, bumabagal ang metabolismo. Kaya dapat bantayin ang ating timbang. Mag-ehersisyo, maglakad, magsayaw. Talaga? Mang Moy, pwede ka bang maimbitang mag-ballroom dancing? Ha? Sundin ang 10 commandments para sa sigla at lakas ng buhay. Paalala ng National Nutrition Council ng DOH. Eh ano kung ganyan ka pumorma? Eh ano kung masaya ka maging kakaiba? Eh ano kung ram ang drink mo? Eh kung sadyang maganda lang talaga taste mo? Piliin mong maging ikaw. Tanduay Select. Eh ano kung kakaiba? Piliin mong maging ikaw. Tanduay Select. Drink responsibly. Ngayong Kapaskuhan, limpak-limpak na regalo ang ipamimigay ng RMN at IFM. Kasama ang Tang, Milo, Malkish Chocolate, Surf, Tanduay Rum 5 Years at Tanduay Light sa pinaka-aabangang RMN Big Christmas Raffle Promo 2017. Paano sumali? Ipagpalit lamang ang inyong proof of purchase mula sa mga nabanggit na produkto para makakuha ng raffle coupon. Ang bawat proof of purchase ay may katumbas na coupon. Para maging entry, fill-upan lamang ang coupon ng karampatang mga detalye at pirmahan at ihulog sa pinakamalapit na IFM at RMN AM station sa inyong lugar mula Lunes hanggang Biyernes. Simula na ang paghulog ng inyong entries ngayong November 13, 2017 hanggang December 29, 2017 para manalo ng cash prizes. Mas malaki rin ang tsansa mong manalo ng ₱250,000 sa grand draw ng RMN Big Christmas Raffle Promo 2017. Kaya sali na! Sali na! Promo runs from October 30, 2017 to January 12, 2018. See posters and flyers for details. Per DOH FDA CFRR permit number 1471 series of 2017. Pasko kami namamasko. Pasko ng Fruity Pop at Pochi. Frutos at ng Champi. Lamig ng iCool. Kilig ng Be Fresh. Inuman mo pa ng may juice at mainit.
Sari-saring sarap bawat lollipop, may sariling ganap. Bata o matanda, sadyang nagagalak sa iba't ibang flavor sa bawat pack. Up your galing with Milo Nutri-Up. It has 50% protein, 30% more calcium, and B vitamins for energy release. Milo Nutri-Up is specifically made for adults to boost up their energy on their everyday work. It also now comes with a new packaging, so pick up one now and be energized with the delicious taste of Milo Nutri-Up. Oh, mga listeners natin dyan, masakit ba ang katawan nyo dahil naglinis kayo ng bahay? Siniguro nyo kasing lahat ng sulok ng bahay malinis. Yan tuloy, sakit ng katawan mo ngayon, ano? Ikaw naman, partner. Siyempre, kailangan kapag naglilinis lahat ng sulok ng bahay, dinadaanan. Tama ka dyan, partner. Pero teka lang mga listeners, tanghali na, hindi ba't may pasok kayo ngayong umaga? Hala, sige, baka mapagalitan kayo ng mga boss nyo, kaya bangon na. Huwag kayong mag-alala mga tagapakinig. May solusyon kami sa inyo para maibsan ang sakit na nararamdaman mo. Bangon na dahil may ibuprofen Advil naman para maalis yan sakit na nararamdaman mo. Tama ka dyan, partner. Why don't you take Advil? Advil targets many kinds of pain. Kayang gamutin ang sakit mula ulo hanggang paa. Not only can relieve your body pain, it also relieves more than 4 types of pain, such as headache, backache, muscle aches, and pains in joint pains, toothache, and even dysmenorrhea. Kayang-kayang ibsan ang higit pa sa 4 na uri ng sakit ng katawan. Kayang-kayang i-target ang many kinds of pain. Advil from Pfizer? Yes. Bukod sa kayang mag-target ng many kinds of pain ito, alam nyo ba na ang Advil ay proven to be stronger than paracetamol? Kaya kung may sakit sa inyong mga katawan tulad ng ulo or ngipin, dapat mag-Advil na lang kayo kaysa sa ibang paracetamol brands. Di lang siya mas malakas na paracetamol. Naka-liquid gel form pa ito, kaya ito ay may almost 3 times faster absorption versus ordinary ibuprofen tablets. So ano mga tagapakinig, bangon na at mag-Advil liquid gel na. Inom na nang makapasok at di mapagalitan ng mga boss nyo. Tama ka dyan. So take Advil Liquid Gel. Advil can target many kinds of pain, mula ulo hanggang paa. Kayang-kayang magbigay ng ginhawa sa higit pa sa 4 na klase ng pain. It is proven to be stronger than paracetamol, kaya sa Advil ka na, kaysa sa mga ibang paracetamol brands. Bukod pa rito, it is absorbed almost 3 times faster than ordinary ibuprofen tablets. Kaya switch to ibuprofen Advil for many kinds of pain. Ibuprofen is the generic name of Advil. If symptoms persist, consult your doctor. Eto na naman, mga parol, kumukuti-kutidap na ilaw, Belen, Caroling. Ibig sabihin, Pasko na naman. Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Eto ang kukumpleto sa Christmas spirit nating Pilipino. At suman. Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Lahat ng maririnig mo, pampasko. Pati istorya sa likod ng kanta, malalaman mo. Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Alas 4 hanggang alas 6 ng umaga. Dito lang sa IFM. Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Ay, 6:40 na! IFM, ikaw ay aking best friend. Sa'yo laging makikinig, number 1 ka sa akin. IFM ay aking best friend. IFM ay aking best friend. Programang magpapathumbs up talaga dahil enjoy! Enjoy na kakwentuhan at tatawanan mo sa umaga! Aarangkada na ang Ay sa Umaga! Si el ritmo te lleva a mover la cabeza, ya empezamos como es. Mi música no discrimina a nadie, así que vamos a romper. Toda mi gente se mueve, mira el ritmo como los tiene. Hago música que entretiene. El mundo nos quiere, me quiere a mí. Toda mi gente se mueve, mira el ritmo como los tiene. Hago música que entretiene. Mi música los tiene fuerte bailando y se baila así.
La fiesta no para, apenas comienza. C'est comme si, c'est comme ça, ma chérie. La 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 la. Francia, Colombia, me gusta. Freeze. Y Balvin, Willy William, me gusta. Freeze. Los DJ no mienten, le gusta mi gente y eso se fue muy bien. No le bajamos, mas nunca paramos, es otro palo y blanco. ¿Y dónde está mi gente? Me fue bouger la tête. ¿Y dónde está mi gente? Sí, yeah, yeah, yeah. 1, 2, 3, luego. Esquina a esquina, y ahí nos vamos. El mundo es grande, pero lo tengo en mis manos. Estoy muy duro, sí, ok, ahí vamos. Y con el tiempo nos seguimos elevando. Que seguimos rompiendo aquí. Esta fiesta no tiene fin. Botellas para arriba, sí. Los tengo bailando, rompiendo y yo sigo aquí. Que seguimos rompiendo aquí. Esta fiesta no tiene fin. Botellas para arriba, sí. Los tengo bailando, rompiendo. ¿Y dónde está mi gente? Me fue bouger la tête. ¿Y dónde está mi gente? Sí, yeah, yeah, yeah. 1, 2, 3, luego. Best friend. Come and move that in my direction. So thankful for that, it's such a blessing, yeah. Turn every situation into heaven, yeah. Oh, you are my sunrise on the darkest day. Got me feeling some kind of way. Make me wanna savor every moment slowly, slowly. You fit me, tailor-made, love how you put it on. Got the only key, know how to turn it on. The way you never lie my ear, the only words I wanna hear. Baby, take it slow so we can last long. Tú eres el imán y yo soy el metal. Me voy acercando y voy armando el plan. Solo con pensarlo se acelera el pulso. Oh yeah, ya me está gustando más de lo normal. Todos mis sentidos van pidiendo más. Esto hay que tomarlo sin ningún apuro. Despacito, quiero respirar tu cuello.